TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Hello! Luzon, Visayas, Mindanao! Kapitingin na nga po, maaari ba mula po sa Love Radio Manila ang DJ na may K, Christine Dara. Mula naman po sa Yes FM Manila, ang DJ po na may T, Tanya Chinita. Na magbibigay solusyon. Isa ko pang dramahan. Isang pang iyakan. Isang pang yamutan. Kapagkalauna na Drama na! Isang hayahay na Wednesday sa buong sanlibutan. Yes, isang horrific na Wednesday sa mga nakabusangot ngayon. Ay, nako. Miyerkules sa Miyerkules na kasi mangot. Ang frowning, ang maidudulot. Frowning. Yes, maidudulot lang po sa inyo niyan ay wrinkles dito sa pagitan ng inyong kilay. Uy, may nalalamang wrinkles. Dito yun, diba? Kapag lagi kayo nakabusangot na gano'n, wrinkles ang dala niyan dito sa may gitna. Kaya kung ayaw nyo magpa-science, Botox? Science, yan. Wag po. Smile, yan ang best retoke sa mukha. Pero sabi nila mamata niya, kapag palagi ka rin naman daw naka-smile, yung mga lines, nagiging wrinkles din ang dating. Anong gusto mo? Wrinkles mula sa lungkot o wrinkles mula sa kasayahan? Sa bagay. Tama. Basta bebe ko nga, sabi nga ni Bebe Christine Dera, ngumiti ka lamang ng bonggang-bongga. Life is ganito. a blessing. Parang ganito Ay, nakikita ka nila. Yes. Hindi, nai-imagine na nila yung bunganga ko, kasya yung mic. Ayan tayo Pero wag na kayo mag-imagine kung gusto niyo makita yung mga kagandahan namin. Ay, naku, sa Facebook lang Corrected ba? I-like mo na yung Facebook ni Tanya Chinita. Hanapin mo. Christine Dera. Tanya Chinita. Tapos, Christine Dera. O diba, wag yung poser. Malalaman mo naman kung poser o hindi yan Tama. Hindi ako nagje-jegemon sa Facebook ko. Naalala ko tuloy yung Jejemon. One time, may nagtanong sa akin sa inbox. Pwede pong humingi ng payo. So, nag-reply naman ako, go po. Nag-send naman siya, mamata niya. Yung Konyakyu. Basta hindi ko naintindihan. Alam mo, hindi ko sinagot yung tanong niya. Ang sagot ko agad talaga sa kanya, abe, pakiayos muna yung mga wordings Pareho mo. tayo. Sabi ko, ang haba po, pasensya na po, pakiulit. Yung Q po nyo ay ko. Hindi ko po, yung ko nyo po ay Q. Tsaka yung ako. Tsaka yung X, yung yung siya, X. Diba yung sa naging siya. Basta in short, sabi ko sa kanya, hindi ko talaga maintindihan. Gusto ko maintindihan, pero hindi talaga maintindihan Hindi, alam mo, nakakaintindi lang nun yung kapwa. Magaling din sa pagbabasa. At saka yung magagalit yung mga Filipino teacher natin, iniiba nyo yung spelling ng mga salita, o di ba? Kumusta ka na? Yung kumusta, K-U-M-U-X-T-A-H. Tapos, big and small letter, mali. Ay, nakayaan mo na nga sila. Basta ito na lang Basta, Jejemon o hindi, kasali po dito sa TLC na Drama Special. Of course. Basta involved ka dito. Sige na nga, pipilitin namin basahin ni Tanya Chinita yan sa abot ng aming makakaya. Yes, alam mo naman, may superpowers kami na wala. Na wala sa iba. Ito na nga yung pag-uusapan natin ngayong araw ng Miyerkules. Huwag mong hintayin na mawala siya sa'yo bago mo ma-realize na mahalaga pala siya sa buhay mo. Ayan. Ay, tayo Kailangan idikdik yan sa utak natin kasi hindi po tayo natututo. Lagi tayong nagsisisi sa huli. Kaya dapat ulit-ulitin natin yan. Lalo na, nung bata ka pa, nung estudyante ka pa lang, no? Tinuturo sa'yo yan sa Sunday school. Hindi pa rin natututunan. Kasi naman daw mamata niya, ang weird naman daw magsisisi ka, wala pang nangyayari. Sabagay. Magsisi nga naman kapag may nangyari na, ano to? Ay, mas maganda yung hindi tayo nagsisisi. I-prevent natin magsisi. Kaya namang i-prevent ka, Bisyo, diba? Kaya naman siyang i-prevent kung nanaisin mo, kung gugustuhin mo. Pero eto na nga yung mga nakiki-involve sa mga oras na ito, mga nagko-comment sa quote na yan sa Love Radio at Yes FM Manila, mga nagpapadala ng kanilang voice message, mga nagte-text sa amin, uumpisahan na naming basahin ni Tanya Chinita. Ay nako, sabi dito i-announce natin pala, baka nakalimutan nila. Viber 0915-2878-000. Katanya Chinita po yun. Kay Christine Dera po, 0917-841-3951. O yung VM nyo, inaantay na po namin. Kahit anong dialekto, open na open. Correct. Bisag Bisaya ka, unsa man ang imo dialekto, go lang push mo yung bebek ko. Jay da Banger. Ano daw? Ano yan? Ginagaya ko lang. Good afternoon po, Miss Kay. Palagi po talagang nasa huli ang pagsisisi. Kapag kasama mo pa siya, hindi mo na-appreciate ang presence niya sa buhay mo. Pero once na wala na siya o iniwan ka na niya, tsaka ka naman maghahabol at sasabihin
Ngayon mo lang na-realize kung gaano mo siya kamahal at kung gaano siya kahalaga sa buhay mo. Ayan tayo eh. Crizel Calderon po ng San Pablo, Laguna. Pakibati po ang pamilya ko, lalo na sa mahal kong tatay at nanay na sina Alberto at Berna. Very good. Hello po sa mga nanay at tatay. Maraming salamat, Chibel. Thank you sa reaction mo. Si Mary Grace Floreno gustong magbunga nga. Ito Ay, yung sige. sasabihin. Magandang tanghali po. Tama naman po. Maingay masyado ang background. Correct. Sorry. Buena Correct. mano kasi. Jason De La Cruz na lang. Maingay. Masakit sa tenga, ma. Ako na lang, ito, meron ako dito. Si si Julia. Umiyak. Walang Na-disappoint. Ayoko na. Natawa ako doon. Si Juliet Flores. Juliet. Po, magandang tanghali po. Yes po, tama talaga yun. It's really hard to take advantage the person na feeling mo hindi mawawala sa'yo. But at the end, marirealize mo na lang wala na pala siya sa'yo. At doon mo malalaman na sobrang importante pala siya sa'yo. Hugot pa more. Thank you po. God bless. Thank you din. God bless. Taguig. Ay, sa Taguig. Taguig Hello. yan. Ingat po. Sabi ni Jenny Slontok, oo, Miss Tanya, mahirap na talaga habulin ng taong mahal mo kapag may nagmamay-ari ng iba. Kaya dapat isipin mo muna ang ganung bagay para hindi kayo maghiwalay. Dennis Slontok. Ito ang VM ni Gerald Bordeos. Bakit ba maingay yung mga nagpo-voice message? Ito na lang. Josiah Daigan, ito talaga, Lord, magbibikti na ako. Ay, Miss Tanya. Opo, tama po yung... Maingay. Magbasa ka na lang mula sa Facebook. Hindi ako makapayag. Don't give up. On us, baby. Carlin, mahal ko. Magandang hapon, Mama Ayun. Tana. Kaya kung mahal mo yung isang tao, sabihin mo na agad. Huwag yung kung kailang wala na siya, tsaka mo sasabihin, marirealize na mahal mo pala siya. Babati po yung kamag-anak ko sa probinsya, nakikinig ngayon, Arjeline Valencia. Hi sis, kamusta dyan? Kayo ni Mama. Yun lang po, thank you. Okay naman po. daw po sila, sabi. Oy, by the way, pinapabati pala ni Diego Bandido, happy birthday sa biyanan niya na si Nanay, happy birthday, Mommy Jean Aluwad sa Rojas City. Mommy Jean Aluwad Rojas sa Rojas City. City. Happy birthday Andiyan po. ako sa December 6 eh. Uy, talaga ba? Oo, grabe. Hindi ka na naman Manganak ka na nananama. kasi. Ano? Uy. Ilalabas ko agad si Baby R? Labas mo na yan. Wait ka Nakakainis lang. ka. Wait ka lang. Babawi Okay. tayo next Okay. year. Afternoon, Ate Kay. Afternoon lang, hindi maganda? Nakarelate po ako dyan, kaya pag nagmahal ka, dapat po ibigay mo na lahat. Yung the best hanggat nandyan pa siya. Dahil hindi natin masasabi ang buhay sa mundong ibabaw. Pakibati po dito sa Pantok, Bulacan, Rodel po ito. Ito naman ang voice message ni Joyce Camille Casinio Hamolin. Hi po, gandang hapon. Masasabi ko lang dyan, ingatan mo, mahalin mo habang nasa sayo kasi mahirap nang mawala pagka umalis na siya sa piling mo. Yan lang po, pabati kami dito. Ang Joyce Ganda, si Jane Cyril, at lahat ng taga Bacoor, Cavite. Yan lang Oy, po. O, di ba Joyce, ganda mana sa atin to eh. tama, maganda. Sa mga- Pangalan pa lang. Oo, mana sa mga fighting spirit na. Sa lakas ng loob. Sabi ni Karen Claire, yan napapala ng mga abusado. Porket alam mo na mahal ka niya, gagawin mo na lahat ng gusto mo, kahit na alam mong nasa mali ka. Kaya ingat ka, unti na lang ang matinong tao sa mundo. Hi po, gandang Christine and Tanya. Hi sa mga kasama ko, sina Ate Mariel, Ate Che, at Ate Christine, at Ma'am Cathy Maurilio. Si Cortez may VM. O, sige. O, sige. Drama na po. Nakakamiss na po eh. Excited na po ako. Ay, Lolde sa Cortez atin. po, Nanjida. Para pa simpleng manahimik na kayo, Oo, ganon. daldal nyo, tigilan nyo na hindi kayo mahalaga. Parang ganon. Ito isa pang voice message, pasok. Si Mama Kay, magandang hapon po. Tama po yan ang kasabihan na dapat papahalagan mo yung tao habang nandiyan pa siya sa tabi mo kaysa sa mawala na siya at ma-realize mo na mahalaga siya. Kasi tayo, minsan kahit gano'n na tayo kapamper na isang tao, pinapahalaga na tayo, lalo pa nang lumalaki yung ulo natin. So, sorry na lang tayo. Sorry na lang tayo. Sorry na lang tayo. Ay, Mama Kay, naputol po. Hindi. Bali po, pabati na lang po kay Brian po na
mahalaga po siya sa akin. Ayan tayo eh. Tanya, pakibate, pakihabol, greet today. Happy fiesta to all Dumagueteños. Magsinaw ang simo dahil sa napaka-crispy lechon baboy from Uy! Totoy Bato. Kalami maniana ni Ayo. Oy, Tama, sabi ni tama. Roxanne Banching sa Facebook, ganun naman talaga, ganun naman lagi nare-realize lang na mahalaga pala kapag wala na, sarap sakta ng ganyang tao. Ay, Tama, parang ano ka eh. excited na ako sa drama natin kasi si Esther ang bibita. Esther? Esther. Kasi Kasi di ba yung TH dapat i-articulate mo maigi? Esther. Sumasasikal laway mo. Sige. Hayaan mo. Esther, like a barista, Love Radio Manila. Bibida naman po bilang The Boy. Rudy. Diego Fernand- Bandido, Love Radio Manila. Bilang main. Oy, main. Bakit? Yaya Dab. Rakitero po ng Love Radio Manila. Ruby Maria Morena ng Yes FM Manila. At bilang Dr. Rico Panyaro po ng Yes FM Manila. Ito ang kwento ni Esther. Dito yan Esther. sa TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito! TLC, the drama special, interactive. Involve ka dito. Bakit hindi ka pa kumakain, Rudy? Esther, may sasabihin ako sa'yo. Gusto ko nang makipaghiwalay sa'yo. Pero bakit? Rudy, sabihin mo sa akin kung bakit. Ano? Basta, gusto ko na ng annulment. Hindi ka lalaki. Duwag ka! Esther! Esther, sandali! Bumalik ka dito! Esther! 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 Esther, Ano mang kasalanan ko sa iyo? At ganito ang ginagawa mo sa akin. Nagtiis ako, Rudy. Marami ako sinakripisyo para sa relasyon natin. Minahal kita, Rudy. Pero bakit ganun? Nakuha mo pa rin makipaghiwalay sa akin. Ano bang nangyari sa ating dalawa? Ha? Bakit bigla ka nalang nagbago? May iba ka na bang mahal? Iiwanan mo na ba kami ng anak mo para sa kanya? tama ka. May iba na akong mahal. Ang sama mo, Rudy! Ang sama mo! Esther, hindi ko sinasadyang saktan ka. Nagkataon lang nakilala ko si Ruby. At naagaw niya mula sa iyong puso ko. Hindi na kita mahal ngayon, Esther. Kaya lang ako nakikisama sa iyo dahil naaawa ako sa iyo at kay Maine. Pero paano na lang yung ilang tong pinagsamahan natin, ha? Paano na yung masasayang alaala natin? Babaliwalain mo na lang ba yun? Alam nga namang pilitin ko ang sarili ko sa'yo. Eh, hindi na ako masaya. Saka kung alaala natin, Esther, nakaraan na yun. Hindi na dapat binabalikan pa. Mas marami tayong bad memories. Kaya bakit pa natin ipipilit ang isang relasyon na marami na masasamang alaala? Esther, mag-move on na lang tayo. Ganyan lang ba kadali sa'yo ang lahat?
Anong klaseng lalaki ka, ha? Makasarili ka! Wala kang paninindigan! Kahit ano pang sabihin mo, Esther. Hindi na magbabago pa ang desisyon ko. Itigil na natin to. Maghiwalay na tayo. Mama? Maine? Anak? Halika. Dito ka sa tabi ko. Mama? Si Papa po. Bakit hindi na po siya umuwi dito sa bahay? Ano kasi anak? May trabaho lang kasi ang papa mo. Kailangan niya magstay doon eh. Huwag kang mag-alala. Nandito naman ako. Namimiss ko po kasi si Papa eh. Ako rin naman, anak. Pero kailangan niyang gawin yun eh. Para din sa atin yun. Anak, buksan mo yung pinto. Baka si Papa mo na yan. Opo, Ma. Paano ko kaya sasabihin kay Bin na hiwalay na kami ng Papa niya? Siguradong masasaktan lang ang anak namin. Diyos ko. Ano po bang gagawin ko? Esther? Anong kailangan mo? Pumunta ako dito para ibigay ito sa'yo. Ano to? Draft ng annulment papers natin. Irreconcilable differences ang main reason ng annulment natin. Talagang desidido kang iwan mo na kami ni Min. Nasaan ang konsensya mo, ha, Rodi? Don't worry. Hindi ka magiging lugi. Kasi ibibigay ko na sa'yo ang bahay na tinitirahan niyo ni Min. Sa'yo na rin yung kotse natin. At kalahating porsyento ng mga stocks and investments natin. Ano, Esther? Okay ba sa'yo? Esther! Bakit mo naman pinunit yung annulment papers? Anong klaseng asawa ka, Rodi? Asan ang konsensya mo, ha? Ano pa bang gusto mo, Esther? Sige! Sabihin mo sa akin at ibibigay ko sa'yo. Palayain mo lang ako. 10 years tayong magkasama. 10 years kitang minahal, Rodi! Hindi pa ba maliwanag sa'yo? Hindi na kita mahal! Madali lang sa'yo ang lahat kasi makasarili ka! Rodi, mahal kita! Hindi ko kahit mawala ka sa akin. Esther, I'm sorry. I'm sorry kung nag-aksaya ka ng 10 taon sa akin. Pero hindi ko na talaga mababago ang katotohanan ng mas mahal ko si Ruby kaysa sa'yo. Pumayag ka na sa annulment. Para din sa ikibubuti natin to. Mama? Papa? Maine, anak. Maine, kanina ka pa ba dyan? Di ba pinaglalaro kita sa labas? Papa? Hihiwalayan mo na pala si Mama? Ba't ka, Papa? Anak? Maine! Anak! Bumalik ka dito! Maine! Tingnan mo na, Rodi, kung ano yung ginawa mo sa anak natin. Esther. Sige. Pag-iisipan ko ang annulment natin. Bigyan mo pa ako ng konting panahon. Maine, anak, halika. Kumain ka na muna. Ayoko po, Ma. Anak, makinig ka sa akin.
yung tungkol sa amin ng papa mo, hindi ibig sabihin na kapag naghiwalay na kami, hindi na namin mahal ang isa't isa. Nagkakamali ka, anak. Ginawa lang namin yon para mabigyan ng panahon ng mga sarili namin na makapag-isip-isip. Bata ka pa kasi, kaya marami ka pang hindi nauunawaan. Pero pagdating ng panahon, maiintindihan mo rin kami ng papa mo kung bakit namin ginawa yun. Mama, love po ba ako ni Papa? Oo naman. Mahal na mahal ka ng papa mo, Maine. Kaya huwag kang magagalit sa kanya, ha? I-promise mo sa akin yan, anak, ha? Opo, Mama. Nakapag-desisyon ka na ba sa annulment natin? Mahal kita kaya irerespeto ko ang desisyon mo. Pumapayag ako makipaghiwalay sa'yo. Pero Rodi, sa huling pagkakataon, may hihilingin ako sa'yo. Sige, Esther. Sabihin mo sa akin at ibibigay ko yun sa'yo. Tungkol ba yan sa hatian ng pera at properties natin? Hindi, Rodi. Hindi ako interesado sa partihan ng mga conjugal properties natin. Ang inaalala ko lang, ang anak natin. Huwag nating biglain si Min. Sobra kasi siyang naaapekton sa hiwalayan natin. Anong gusto mong gawin ko? Dito ka pa rin sana umuwi sa bahay natin, Rudy. Kapag aprobado na ng korte ang annulment natin, saka mo na kami iwanan. Maraming taon ang bubunuin natin bago maaprobahan ang annulment papers natin. Kapag dumating na ang time na yun, malaki na ang anak natin. May sapat na siyang kaisipan para maunawaan ang sitwasyon natin. Sa ngayon kasi, hindi pa kaya ng anak nating unawain ang sitwasyon. Makakaya mo bang makisama sa akin? Kahit na hindi na kita mahal? Kakayanin ko, Rodi. Para sa anak natin. Pumayag ka na. Huwag kang mag-alala. Wala kang maririnig sa akin kahit ano. Hindi kita papakialaman sa gusto mong gawin. Sige, Esther. Pumapayag ako. Nakakainis ka naman, Rodi. Akala ko ba iiwan mo na ang asawa mo at magsasama na tayo? Bakit bigla na lang nagbago ang desisyon mo, ha? Ayoko kasing biglayin ng anak namin. 8 years old pa lang si Maine. Ano naman ngayon? Dahil lang sa kanya kaya postpone ang pagsasama natin? Ayoko matrauma yung bata. Siyempre bigla ang paghihiwalay yun. Mahirap yun, Ruby. Sana maintindihan mo naman ako. Hanggang kailan mo sila sasamahan, ha? Hanggang sa maaproba ng annulment papers namin. Ano ba naman, Rodi? Tapatin mo nga ako. Mahal mo ba talaga ako? Oo naman. Mahal na mahal kita. Kung mahal mo ako, sasama ka sa akin ngayon at hindi ka na magtitiis na pumisan pa sa asawa mo? Okay! Tanggap ko ng talo ko. Mas mahalaga pa sila kaysa sa akin. Pamilya ko pa rin sila, Ruby. Di lumabas din ang totoo! Hay naku, Rodi! Kung ayaw mo, di wag! Huwag kang umasa sa akin na maghihintay ako ng matagal para sa'yo! Mama? Papa? Oh, bakit anak? Kumain ka na. Lalamig yung pagkain mo. Papa? Bakit hindi po kayo nagpapansinan ni Mama? Maine, anak. Kumakain tayo, di ba? Ang tinuro sa atin, huwag magsasalita kapag kumakain.
Papa, kahit po nung hindi pa tayo kumakain, hindi po kayo nagpapansinan ni Mama. Bakit po? Galit po ba kayo? Anak, porket hindi kami nag-uusap ng papa mo ay magagalit na kami. Meron lang kaming pinagdadaanan. Ano po yun, Mama? Hindi mo pa maiintindihan yun. Bata ka pa. Sige na, kumain ka na. Gusto mo bang subuan kita? Kakain lang po ako kapag nakita ko kayong mag-kiss ni Papa. Anak naman. Sige na po, Mama. Papa, mag-kiss na po kayong dalawa. Please. Anak, tama na. Esther, pagbigyan na lang natin yung bata para kumain na siya. Sige. Yay! Love na ulit ni Papa si Mama. Sige anak, kain ka na. Rodi, happy 11th anniversary. Happy? Di ba maghihiwalay na tayo? Nasaan ang happiness doon? Sayang. Hindi masaya ang 11th year natin. Kung sa bagay, kailan ba tayo naging masaya sa anniversary natin? Siguro nga, isang malaking pagkakamali ang pagpapakasal ko sa'yo. Kung hindi lang dahil kay Maine, hahayaan lang kitang makasama mo si Ruby, Rodi. Natatandaan ko yung araw ng kasal natin. Dahil sa sobrang payat ko nun, ako pang kinarga mo. Heavyweight ka kasi nung panahon na yon. Sira ka talaga. Kung heavyweight pala ako, bakit mo ko minahal nun? Kung sa bagay, lovable ka kasi noon eh. Bakit ngayon? Hindi na ba ako lovable? Kung hindi lang dumating si Ruby sa buhay ko. Nga pala, hindi pa pala ako nakakabawi doon sa ginawa mong pagkarga sa akin nung araw ng kasal natin. Bakit? Anong gagawin mo? Kakargahin mo ba ako? Ay! Ano ba, Rodi? Baba mo lang ako. Kaya na pala kitang buhatin. Malaki na kasi yung tinaba mo. Ano ba? Baba mo lang ako. Ang sabihin mo, pumayat ka lang. Dahil sa akin, kaya ka pumayat ng ganyan. Puro stress lang yung binigay ko sa'yo. Ibaba mo na ako, Rodi. Ay! Rodi, ano ba? Muntik na tayong madulas. Buti na lang talaga. Magaling akong bumalanse, ano? Okay ka lang ba? Okay lang ako. Nandyan ka naman kasi kaya safe ako. Uy! Ang sweet ni na Mama at Papa. Oh! Maine, anak, nandyan ka pala. Yay! Ang sweet nila! Sana Mama, Papa, palagi po kayong ganyan. Ano kaya tong kumikirot sa dibdib ko? Halos araw-araw na lang kumikirot. Sandali. Hindi kaya... Teka, makapanga. May bukol. Hindi kaya... May... Diyos ko. Huwag naman po sana. Makapagpa-check up nga sa doktor. Mrs. Ramirez, maupo po kayo. Dok,
May resulta na po ba kayo? Ano po ba tong sumasakit sa dibdib ko? Based on the mammograph, clinical best exam, and MRI, I'm sorry to tell you, but you have stage 2 breast cancer. Diyos ko. Ngayong may cancer ako, ano pong gagawin ko? Paano ko sasabihin sa anak ko ang totoo? Paano na si Maine kung pumatay ako nang dahil sa sakit ko? Diyos ko, ayoko pong iwan ang anak ko. Tulungan niyo po ako. Esther? Ikaw pala, Rodi. Si Maine? Tulog ng anak natin. Ipapansin ko, kanina ka pa matamlay. Huwag mo na akong pansinin. Wala to. Rodi, kumusta na kayo ni Ruby? Medyo may konting tampuhan. Alam mo naman yun, masyadong demanding. Gusto niya mag-live-in na kami. Kahit na alam niyang hindi pa pwede. Rodi, wag mo nang pilitin ang sarili mo. Pwede ka nang sumama kay Ruby. Ako na lang ang bahalang magpaliwanag sa anak natin. Hindi, Esther. Ayokong saktan ang kalooban ng anak ko. Rodi, nagigilty na kasi ako. Alam kong hindi ka na maligaya na kasama ako. Gusto ko ulit makita kang masaya. Kaya sige na, pwede mo na kaming iwanan. Sino naman ang may sabi sa'yo na hindi ako masaya kapag kasama kayo? Huwag mo nang lokohin ang sarili mo. Alam nating hindi ka maligaya sa piling ko. Kung natuturuan lang ang puso, Esther. Esther? Bakit, Rodi? May naalala lang ako. Natatandaan mo ba yung araw na nag-propose ako sa'yo? Parang tulad nito. Nakaupo tayo sa labas. Nagmamasid ng mga bituin sa langit. Ang pagkakaiba nga lang wala na mga bituin ngayon sa langit. Huwag na nating balikan yun, Rodi. Mahal mo pa rin ba ako? Oo. Mahal pa rin kita, Rodi. Pero ayoko nang ipilit ang sarili ko sa'yo. Kasi alam ko namang may iba ka ng mahal. Tanggap ko na yun. Kaya huwag ka nang mag-alala pa sa akin. Sa totoo lang, nakukonsensya ako, Esther. Hindi kita dapat sinaktan. Naging mabuting asawa ka sa akin. Pero, kailangan kong sundin ang puso ko. Rodi, may ihahabilin sana ako sa iyo. Kung sakaling wala na ako, huwag mong pababayaan si Mina. Ano ba yung pinagsasabi mo? Para kang namamaalam na. Hindi kasi natin masabi kung hanggang kailan na lang tayo mabubuhay. Hindi natin alam. Baka bukas makalawa. Wala na ako. Anong bang ibig mong sabihin? Esther, meron kang nililihim sa akin? Pwede ko bang malaman? Baka makatulong ako. Rodi, may breast cancer ako. Ano? Kaya, sakaling lumala ang sakit ko at mamatay ako, ikaw na ang bahala sa anak natin. Makakaasa ba ako sa'yo? Hindi ka mamamatay, Esther.
Lumaban ka. Huwag kang mag-alala. Sasamahan kita. Rodi. Esther, hindi man tayo naging successful bilang mag-asawa. Baka sa pagiging magkaibigan, maging successful naman tayo. Kaya bilang kaibigan mo, maaasahan mo ako. Aray ko. Aray ko. Diyos ko po. Sana po tumigil na itong pagkirot ng dibdib ko. Maawa na po kayo sa akin. Aray! Esther! Anong nangyayari sa iyo? Esther! Wag mo na akong intindihin, Rodi. Hindi, Esther. Teka, dadalhin kita sa ospital. Wag na. Kaya ko pa to. Pero Esther... Please, Rodi. Wag mo na akong pakialaman. Kaya ko ang sarili ko. Esther... Nasasaktan ako kapag nakikita kitang ganyan. Hayaan mo na ako. Sige na! Umalis ka na! Iwan mo na akong mag-isa! Esther... Diyos ko... Tulungan yung asawa ko. Buti naman na tumigil ang pagkirap ng dibdib ni Esther. Diyos ko, ano po ba itong nararamdaman ko? Nagbabalik na bang pagmamahal ko sa asawa ko? O baka awa lang itong nararamdaman ko? Rodi, ano pang ginagawa mo dito? Siyempre, binabantayan ka. Hindi ko na kailangan ng concern mula sa'yo. Lalo lang kasi akong nasasaktan. Dahil sa sobrang concern mo sa akin. Hindi ko maiwasan na umasa na baka magkaroon ng second chance sa ating dalawa. Pero ayokong makasagabal sa relasyon niyo ni Ruby. Kabit ko lang si Ruby. Ikaw ang asawa ko. Kaya ikaw ang priority ko. Rodi. Esther, may aaminin ako sa'yo. Tingin ko, mahal na ulit kita. Alam mo, napapansin ko, para ka nang nanlalamig sa akin. May problema ba? Iuurong ko na yung annulment namin ni Esther. Ano? Pero bakit? Teka, may sakit ka ba, ha? Sorry, Ruby. Pero hindi ko nahihiwalayan ang asawa ko. So paano na tayo? Makikihati ako dyan sa asawa mo? Hindi. Ihiwalayan na kita. Anong sabi mo? Rodi naman! Akala ko ba mahal mo ako? Nagkamali ako. Akala ko mahal kita. Hindi pala. Yung nararamdaman ko sa'yo, pangmadalian lang. Siguro nga, naging boring noon ang relasyon namin. Dahil hindi namin pinahalaga ng bawat detalye ng buhay ng bawat isa. Pero hindi ibig sabihin na hindi na namin mahal ang isa't isa. So pagkatapos ng lahat, babaliwalain mo na lang ako? No, Rodi! Hindi ako papayag! Ruby, patawarin mo ako. Pero sigurado na ako sa desisyon ko. Makikipagbalikan ako sa asawa ko. And that's final.
Rodi? Esther, para sa'yo. Sana tanggapin mo. Ano to? Bakit mo ko binibigyan ng mga bulaklak? Esther, gusto ko sanang makipagbalikan sa'yo. Rodi, totoo ba yung narinig ko? Siguro nga, marami akong pagkakasala at pagkukulang sa'yo. Pero pinagsisihan ko na yun. Nandito ako ngayon sa harapan mo para sabihin sa'yo na handa na akong magbago. At pinapangako ko sa'yo na oras na bigyan mo ko ng isang pang pagkakataon, hindi ko na yung kailanman sasayangin. Hindi na ako gagawa ng bagay na pwedeng makasakit sa'yo. Papahalagahan na kita. At magkakaroon na ako ng sapat na oras para sa atin. Esther, handa na ako magpakaasawa sa'yo. Handa ko ng panindigan ng pagmamahal ko sa'yo. Rodi. Please, Esther. Tanggapin muli ako. At pinapangako ko sa'yo na hindi na kita iiwan. Nasasamahan at dadamayan na kita sa pakikipaglaban mo sa buhay. Tutuparin ko yung pangako ko noong araw ng kasal natin. Na magsasama tayo sa hirap at ginawa till death do us part. Rodi. Huwag ka nang umiyak, mahal ko. Salamat, Rodi. Salamat sa Diyos. At bumalik ka na sa akin. Mahal na mahal kita. Kumusta na ang asawa ko? Eto. Patuloy na pinahihirapan ang sakit ko. Esther, please lumaban ka. Huwag kang susuko, ha? Isipin mo, may 2 tao na masasaktan sakaling bumitaw ka. Huwag kang mag-alala. Pipilitin kong lumaban para sa inyong 2 ni Min. Siya nga pala, may dala akong mga pagkain para sa'yo. Rodi. Oh, bakit, mahal? Alam mo, ito na siguro ang pinakamasayang kabanata sa buhay ko. Na makasama kita. Sa loob ng 12 years nating mag-asawa. Ngayon ko higit naramdaman ng pagmamahal at pagpapahalaga mo sa akin. Pasensya ka na, Esther, ha? Kung hindi ko pinaramdam yun sa'yo dati. Nakaraan na yun, Rodi. Ang mahalaga, yung ngayon. Alam mo, Rodi, pwede na akong mamatay. Ano ka ba, Esther? Hindi ka mamamatay. Marami pa tayong gagawin. Marami pa tayong pagsasuluhan na masasayang alaala. Esther, tiwala lang, ha? Gagaling ka rin. Hindi ka pababayaan ng Diyos. Hindi kita pababayaan. Tandaan mo yan. th anniversary namin ni Esther. Siguradong matutuwa siya sa sorpresa ko. Papa! Buti po umuwi na kayo. Oo, Min, anak. Bakit ka umiiyak? Anong nangyari? Si Mama po. Hindi ko po siya magising. Ano? Hindi na po yata siya humihinga, Papa. Halika! Puntahan natin ang mama mo!
Esther! Esther! Papa, si Mama po. Gisingin niyo po si Mama. Esther! Esther! Kumising ka, Esther! Please! Kumising ka! Esther, please! Esther naman! Hindi ka pwedeng mamatay, ha? Hindi! Mahal na mahal kita! Esther! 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 Gumising ka! Para ni Esther na naman! Para mawa mo na, Esther! Esther! Hanggang langit na nagsisisi na wala ka na at ang piling mo ngaya'y iba. Kung di kita napabayaan pa, di ako nag-iisa. Sana'y marinig mo na mamahal pa rin ako sa'yo. TLC, the drama special, interactive. Involve ka dito. Sa panahong nagising ka at pakiramdam na parang wala ka ng pagmamahal sa iyong asawa, bakit hindi mo balikan ang inyong nakaraan? Balikan yung basic, yung rason bakit mo siya minahal, bakit mo siya pinakasalan. Alam niyo ho, hindi naman love lang ang foundation ng isang successful marriage. Para sa akin, isa pa sa magpapatibay ng isang relasyon ay ang respeto nyo sa isa't isa at ang pagkakaibigan ninyong dalawa. Hindi mo lang naman talaga siya dapat lang na ituring po na isang asawa, isang may bahay, kundi ituturing mo siya na isang kaibigan. Kaibigang nagkakaintindihan at nagtutulungan sa anumang problema ho ang dumating sa inyong pagsasama. Isa pa, hindi ho porke mag-asawa na kayo ay hindi nyo nagagawin yung mga ginagawa nyo noon. Yung mag-movie date kayo together, yung magde-date pa rin kayo, yung bubuhayin nyo pa rin ang kilig na meron sa relasyon nyo noon. Hindi ho yung wala na kaming time mag-movie date, busy kasi ako sa trabaho eh. Wala kaming time mag-malling, busy ako sa trabaho eh. And see, anong naging produkto ng hindi mo pagpa-prioritize sa iyong asawa? Di ba bigla ka nagsawa sa kanya? So ikaw na rin nagsabi, Rodi, na kaya naging boring ang inyong pagsasama dahil hindi mo pinahalagahan ang bawat detalye ng buhay nyo. So from there, sana makapulot po tayo ng lesson yung ating mga mag-asawa po na nakikinig ngayon na kung may dapat ka mang mas bigyang pansin, bigyang prioridad, yun ay ang asawa mo, ang pamilya mo. Ang trabaho naman ho kasi nandyan lang yan eh. Pero mga taong rason kung bakit ka nagsisikap sa iyong pagtatrabaho, kapag sila po ay nawala, baka makita na lang kitang tulala, lumuluha. So sabi nga sa quote natin today, huwag mo nang hintayin na mawala sila sa'yo bago mo ma-realize na mahalaga pala sila sa buhay mo. Opo kapwa, maling-mali ho si Rudy noong panahong naisip niyang makipaghiwalay sa kanyang misis at iwan ang anak para sumama sa bagong minamahal nito, sa kalaguyo. Wala na hong sasakit pa kapag yung taong minahal mo ng buong buhay mo at pinaglaanan mo ng lakas at panahon, isang araw magmamahal ho ng iba tapos iiwan ka. Mas masakit pa yan sa kahit anong pisikal na torture na pwedeng maranasan ng isang tao. At wala hong saktong salita ang makakapagpaliwanag ng sakit na nararamdaman ng isang tao kapag sinabi sa kanya ng kanyang mahal na hindi na siya ang itinitibok ng puso nito. Daig mo pa ang namatay. Maliho doon talaga si Rodi kapwa. Pero ang highlight, ano nga ba ang highlight na dapat nating tingnan sa buhay nila? Yung point po na nagsisi siya sa kasalanan at nagrepent siya sa kanyang asawa. Na sa ating buhay po, sa buhay natin, mai-a-apply natin. Bakit? Lahat ho tayo ay merong kakayanang magsisi.
Pero hindi lahat sa atin may kakayahang magrepent. Maraming pagkakataon, sa salita lang po tayo nagsisisi. Pero kung titingnan mo talaga, patuloy mo pa rin ginagawa yung mga mali mo na nakakasakit sa taong mahal mo. Madali ho magsisi, kahit sino ho kaya yan. Pero yung tumalikod po sa kasalanan sa pagkakamali, malalakas na tao lang po ang nakakagawa niyan. At yun po yung dapat nating makita sa buhay ni Rodi. Nagkamali po siya, pero nung alam niyang may panahon pa ako para ayusin ko yung family ko. Sinunggaban niya po yung chance na yon para magbalik loob sa kanyang family, sa kanyang asawa. Huli na po ba ang lahat? Sa tingin po ni Tanya Chinita, hindi po kapwa. Kasi kung magkakasakit po ang tao, magkakasakit ho talaga. Wala pong taong dapat sisihin, lalo kapag cancer, malalalang sakit. Kasi kahit nagugulat po tayo, di ba, kasi yung mga taong healthy, di ba, healthy living, magugulat ka, nagkakaroon ng cancer. Kaya, alam niyo po, naniniwala ako na hindi pa huli si Rudy sa kanyang pagbabago. Hindi pa nahuli si Rudy kasi bago nawala ng hininga ang misis niya, nagmahalan sila ulit at nagkabalikan. Blessing nga po yun na matuturing. Bakit kanyo blessing? Kasi hindi po lahat ng tao nabibigyan ng pagkakataong maiayos ang relasyon. Madalas, namatay na yung tao, hihingi ng tawad kapag nasa kabaong na, kapag hindi na nakakarinig. Kaya kapwa, habang malakas po tayo, ayusin natin ang ating relasyon. Hindi habang buhay tayo malakas. Yung sakit na itinanim mo sa damdamin ng asawa mo o anak mo, babalik yan sa'yo lalo kapag ikaw ay umedad na. Hindi habang buhay may pagkakataon. Kaya habang kaya, samantalahin na ayusin ang pamilya. Huwag niyo ho akong pagbintangang humuhugot. Huwag kayong ganyan. So patawarin mo na siya, Tanya Chinita. Napapa-emote lang ako sa kwento natin. Hindi nga masyado Mga ilang paragraph yan. Diyos ko, 12! 12 to! Buti nga At nagising yung pa mga ako salita, hinugot ko sa diksyonaryo luma. Sabi ko, tagal lang, inaantok na ako, tagal. Grabe ka naman. Joke lang. Pag nakikinig ako sa'yo. Hindi. Ang ganda lang kasi, ang dami nating na dito sa kwento natin ngayon, ang dami nating natakel, ang dami nating lesson na nakita. Talaga nga naman, kumbaga, umikot tayo ng 360 degree sa kwento po ni Rudy at ni Esther. Na sana po naging good lesson po na nagkaroon ng aral po para po sa mga mag-asawa, lalo na sa mga papasok pa lang sa buhay mag-asawa, di ba? At kaya nga nasabi ni Mama Tanya Chinita, oo, sabi nga nila nasa huli ang pagsisisi. Pero ang importante po, ikaw po ay nagsisi. Diba? Mas nakakatakot po kapag yung tipong gumawa ka ng kasalanan, pero dead ma ka, wala ka man lang sorry. Oo. Hindi ka man lang nakaramdam ng pagsisisi, immortal ka na to Pag nagsisi ka, gumawa ka ng paraan para ma-reconcile yung inyong relasyon. Kaya yun, tama, gift nga yun, no? Gift talaga. Kumbaga blessing na sa kanila yun kasi bago man lang mawala si Esther, nagkaroon sila ng closure. Yes. Hindi matatakot masarap naman talagang mamatay kung ganoon. Correct. Diba? Kung papipiliin ako mamamatay, masama loob ko. Yung may piece of diba? At hindi matatakot si Rudy na baka multuhin siya ni Esther. Tama. Kasi alam niya na nagsisi siya at alam niya na napatawad siya ng kanyang asawa. At alam natin na hindi kunya-kunyarian lang. Correct. Diba? Ay, mamamatay na, salamat, di na kailangan na annulment. Diba? Joke lang. Grabe. Joke lang. Diba? Yes, makakabalik na sa kay ibang Ruby. Sa ibang lalaki. Yes, kay Ruby ako. Hindi, diba? Pero yun lang, good lang talaga na may closure sila. At nakakalungkot. Ganun talaga ang buhay, pero parang life. Yun na lang sa mga mag-asawa po, sa mga may pamilya po, please have time sa iyong asawa. Huwag ka nang humanap ng ng ibang tao na bibigyan mo ng oras. Ituon mo na lang sa pamilya mo yan, 'di ba? Para naman hindi ka magsisi at bulabugin ng konsensya mo. At pagtanda mo, alagaan ka lahat ng anak mo, pag-aagawang ka. Corrected by kasi alam nilang naging mabuting asawa ka sa kanilang ina. Nanay. O, 'di ba? Pakinggan natin ang VM ni Alwin de la Cruz. Alwin. Hi Mama Tanya, hi Miss Kay. Hello. Isang masakit na pagkakataon na kung kailan mo sasabihin sa mahal mo na mahal mo siya, kapag yung alam mo na mawawala na siya, na may sakit na siya, saka mo lang mararamdaman yon na may mahalaga pala siya para sa iyo.
Salamat po. Love you, Mama Tanya. Love you, Miss Kay. We love you too. Nahahabag siya Eto naman sabi dito sa Viber, naiiyak ako ngayon sa kwento. Lalo na ngayon, nagpapacheck up din yung girlfriend ko kasi may nakakapa din siya sa dibdib niya. Sana maganda yung maging results. Relate sa kwento, salamat. Sa oso ko, I love you. Sabi ni I love you, Glenda de Ocampo. Mula po yan kay Herms. Sana magamot pa kasi lalo kapag maaga na-detect, ang laki po ng tsansa. Kaya na magamot agad. Prayers lang, manalangin tayo, everything will be fine. Yes. Eto, Jiying Ye Patenyo Isada ang kanyang voice message. Sweet nila. Pero puta, may sumingit pa para manira. Di wow. Napamura. Teka lang, parang, ngayon nga to. O sige. Sige na nga. Ikaw. Ako naman, sabi dito ni Mary Keisha D. Malanta sa Viber, sobrang natouch po ako nung binalikan na ni Rudy yung asawa niya. Napaiyak po talaga ako habang nakikinig sa inyo. Same talaga yung kwento sa nabasa ko sa FB. Nang dahil sa anak nila at pagstay niya sa totoong pamilya niya ay nanumbalik at nanlamig na pagmamahal ni Rudy sa asawa niya. Yun lang po, it's sad to say na may taning na pala ang buhay ng asawa niya. Pabati po sa asawa ko si Jerwin Abeygar. Na busy ngayon sa work, Mary Glian po ng Puerto Princesa, Palawan. Iba talaga nagagawa ng anak, no? Yun talaga minsan na nagbabind sa mag-asawa. At alam po natin, mahal ni Lord ang mga bata. Pag yan na nag-pray, kilabutan malakas na. Sila kay Lord. Pakinggan natin si Danny Progi Baladad. Oh, balikan mo na yung kabit mo. Wala na si Esther. Patay na. Bubuwa kasi. Hindi ka marunong magmahal. Siya ba? Pabati na lang po pala dito sa Cavite. Hintay pa naman ako. Bati po sa kapatid ko na si Charis na nanonood po. Pati po si Mama na dito tulog. Ako naman na nakikinig sa inyo lagi-lagi. Ano po? Bye po. Walang masyadong hangin doon. Wala, hindi mahangin. Walang namumuong sama ng panahon sa lugar nila. Hindi pa amihan sa kanila. Wala talaga. Magandang hapon mga DJ na kasing ganda ng hapon ngayon. Ay, may second chance po talaga at naniniwala po ako doon. Napapanahon na second chance. Sana pag nagkaroon na ng second chance, sana wag nasayangin at pahalagahan na ito para hindi na muli masira ang pagsasama ng nasira noon. Ang nakakasad nga lang po, tsaka kumpleto at masaya at buo na ulit pamilya nila, tsaka naman nawala si Esther. Pakibati po pala Aisa Marita Raya Aziz at Freddy Rose Bumanlag at Dondon Margate. Thank you, May po ito. Eto naman, pakinggan naman natin si Nene Ruby. Oh, Ruby. Amazing power. Wow. Ruby. Hello po. Magandang tanghali po. Naku, relate na naman ako nito. Diyos ko, tama po kayo. Kasi nang dati, yung asawa ko, mahal na mahal niya ako. Pero binabaliwala ko siya. Hindi ko siya pinapahalagahan. Pero nung mawala na siya, doon ko naramdaman na kailangan ko pala siya. Na mahal ko pa rin pala siya. 5 years na po siyang wala. Salamat po. Nakakalungkot naman. Ganun po talaga. Hayaan mo masaya na siya doon kung nasan man siya, o diba? Hay nako. Hindi na siya nakakaramdam ng pain. Sabi ni Sherwin sa Viber, great insights. As always, I can relate. My married life is going through rough times. I've made mistakes in the past and hurt my wife. We're not okay yet, but I hope someday she can forgive me also and we can be back together. Pakinggan natin si Yats Jewel Aberin Fernandez. Life is short, kaya dapat pahalagahan natin ang mga taong mahal natin sa buhay para hindi pa mahuli ang lahat. Pabati po pala ako, Mama Tanya. Sige lang. Sa mahal kong Dame, happy 2nd anniversary. Dame, I love you so much. Sana next year magkasama na tayo. Love you. Dami niyan. Ipon na ipon niyan. Wow! Oo, yung pagmamahal. Diba? Simple lang po, mga magaganda. Habang nasa buhay mo pa siya, ingatan mo at alagaan ang taong mahal mo. Yun
Yan lang po, sabi ni Richam po ng Dawin Negros Oriental. Batiin ko lang mamatanya yung mga mananahe sa Coach P, Ay, si naku. Millet, Sally, Joanne at Roger at si Jean. Salamat po sa pagtutok. Hello din po kay Nina Claren ng Hong Kong na tumulo ang luha ng hindi namamalayan ng dahil sa drama. Thank you po. Yung feeling na nagpunta pa ako ng CR para lang umiyak. Haha, nakakaiyak yung story. Sabi ni Angel Magpale. Pakinggan natin. Ay, VM ka na ba? Oh, wala na. Yung feeling na wala na tayong oras. Yung feeling na gusto pa namin pero hindi na pwede kasi papaluin na kami sa puwet. Corrected by overtime na po tayo. Pero Yes. again, maraming salamat po sa mga na-touch ang kanilang mga puso ng dahil sa kwento. Hello kay Melody Sanchez at kay Mama Roda. Oy, RC Rojas Ilustre. City yan. Diyan po ako sa December 6, Tanya Chinita. Anong meron doon? Battle of the Sound System. Akala ko hindi mo alam eh. Nag-isip pa eh. Oo, kaya alam ko na isusuot ko. Pang alam mo na. Sound system lang, te. Oo, speaker dalawa dito sa dibdib. O kaya hindi mo matanya yung cord na lang, yun na lang. Grabe. Again wash. Hanggang huwag kayo mag-alala sa mga hindi po nabasa, hindi pa nape-play. Malay nyo sa programa po ni Christine Dera hanggang 4 p.m. dito sa Love Radio Manila. Ma-i-play ko yan at mabasa ko yan. Yung mga VM nyo, ipe-play ko yan hanggang alas 3 ng hapon pa po ako si Tanya Chinita sa Yes FM Manila. At eto naman talaga yung mga nagpaiyak sa atin ngayong araw ng Miyerkules bilang Esther, like a barista po ng Love Radio Manila. Roddy, Diego Bandido, Love Radio Manila. Main, Rakitera, Love Radio Manila. Ruby Maria Morena, Yes FM Manila. At Dr. Rico Panyara po ng Yes FM Manila mula po sa panulat ni Krishna Senga, Sound Engineer, Jason Sagun, Musical Scorer, Danny Frias, directed by Missy Hista, Ang Yes gagaling. FM Manila. Ang gagaling ninyong lahat. O siya, sige na, maraming salamat. Magkarinig muli tayo tomorrow. Dito po sa TLC The Drama Special Interactive Involved ka dito. Luzon, Visayas, Mindanao. Worldwide. Nakapiling nga po umari ba mula po sa Love Radio Manila ang DJ na may kay Christine Dara. Mula naman po sa Yes FM Manila, DJ po na may Titania Chinita. Na magbibigay Pwede ring solusyon. konsumisyon. Isang pang dramahan, isang pang yamutan. Kapag kalauna na, Drama na! TLC, The Drama Special. Interactive. Involve ka dito.